Okay, magandang hapon. Ngayon natin itutuloy yung subject na hindi natin natapos kagabi. Ito yung numerical methods. Okay? Ano nga ba yung numerical method? Okay? Bakit kailangan natin pag-aralan? Dahil yung numerical method ay hindi yung conventional mathematics na alam natin, okay, na nagre-require ng mga formulas, na yung mga solution ay nakabase sa mga ilang principles. Okay. Conventional yung solution na ginagamit natin. Pero kung dapat natin i-consider na halos lahat ng mga word problems sa science saka engineering ay hindi kayang i-solve ng mga conventional method, at ang best solution na pwedeng magamit ay itong numerical method. Okay. Gaya na sabi ko, hindi ito yung conventional way ng pagsasolve natin. Nagre-require kasi ito ng tiyaga at medyo matrabaho yung process. Kaya nga yung solution ay maaaring paulit-ulit or iterative. Okay, nagre-require ng iterations at nagre-require ng paggamit ng computer para may program yung process, para sa ganun yung step na solution mapapadali. Okay? Yung paulit-ulit na process na gagawin natin manually ay magiging matrabaho, pero pag kinonvert natin sa isang program o kaya sa isang software, gagamit tayo ng software na para mapadali yung process, yung anumang problem na nahirapan tayong gawin manually, pwede natin mapadali using numerical analysis. Halimbawa, yung ginagamit na program ng ating calculator, gumagamit ng numerical method or numerical analysis. Okay, merong algorithm na sinusunod kung saan mas madali niyang masolve yung kahit na anong problem. Okay, pwede rin natin itong gawin sa computer, anumang software na kaya nating gamitin, mas madali para sa atin gawin yung mga pagsasolve ng mga problems na hindi kayang isolve ng conventional way. Okay. Yung mga analytic method kasi, yung mga pinag-aaralan natin sa math, yun medyo mas madaling i-apply, mas elegante, at ito kasing numerical analysis or numerical solution ay nagre-require ng approximation, kaya nagre-require din ito na isasolve natin yung percentage error kasi approximate lang yung solution. Okay? Halimbawa ng analytical solution sa pagsasolve ng quadratic equation na ito. Okay? Gumagamit tayo ng solution either by factoring o kaya yung quadratic formula para masolve yung x. That is, x is minus b plus or minus square root of b squared minus 4 times ac over 2a. Okay? Ito yung conventional analytical way ng pag-solve ng ganitong problem. Okay? But then, ito pwede natin gawin using numerical analysis. Okay? At ito may limit. Okay? Ito kaya natin gawin gamitan nito, pero doon sa ibang mga equation, halimbawa
mas matataas na yung degree. Kung non-linear na yung mga equations, hindi na madali i-solve using conventional method or analytical solution. But then pwede siyang may solve using numerical analysis. Okay. Ano yung mga pwedeng maging application ng numerical methods? Pwede itong magamit to find the roots of polynomials, finding the roots of non-linear equations. Halimbawa, yung mga equation gaya nito, okay. Baka pwede rin siyang ma-solve using synthetic division kung isa sa mga roots ay whole number, pero kung hindi na whole number yung value ng x na makuha natin dito, hindi na possible na magamit yung analytical solution. Kaya gagamit tayo ng numerical analysis. Sa pagsasolve ng ganitong problem, ang unang dapat nating consider, let's say ang required is to find the roots of a given polynomial. Ang dapat lang nating consider, we are solving for the value of f of x, yung function ng x na gaya nito. Sinosolve natin yung value ng f of x equals 0. Yan yung y equals 0. Okay? Pag ipa-plot natin, halimbawa, kung meron tayong equation, okay, na nire-represent ng quadratic equation ay, let's say, ay parabola. Itong parabola na ito passes through the x-axis sa dalawang points. Itong dalawang points na ito yung ating hinahanap ng mga roots. Ibig sabihin, kung alam natin characteristic ng equation, alam natin yung mga magiging posibleng solution. Ibig sabihin, meron siyang real roots sa dalawang points na ito. That is, when y is equal to 0, yung values ng x na hinahanap natin, yung dalawang points na ito passing through this x-axis. Ibig sabihin, kung meron tayong equation na walang meeting point dito sa x-axis, wala itong solution. Okay? Halimbawa, kung may dalawang meeting points siya sa x-axis, ibig sabihin meron kang dalawang solutions. Okay? Kung trigonometric yung function, let's say y is equal to sin of x, 1, 2, 3, meron siyang tatlong possible na solution kasi meron siyang tatlong points where y equals 0, that is in value ng x na hinanap natin ay itong tatlong points na ito. Okay? Kaya yun yung ating pagbabasihan ng kung ang equation ba ay may real roots. Okay, dapat meron siyang point of intersection sa x-axis. Gaya na sabi ko nga, yung numerical analysis ay nagre-require ng repeated process, that is iterations, okay? And nagre-require ng pagsasolve ng percentage error kasi nga approximate lang yung value. Okay. At ang isang method na pwede nating magamit
sa process ng approximation ay itong differential. Ano nga ba yung differential? Sa differential calculus, the differential of y is equal to the derivative multiplied by dx. Okay? Magagamit natin to sa pag-solve ng approximate value ng kung anong gusto nating i-solve. Halimbawa, finding the roots of x. Halimbawa, we are required to approximate the value of square root of a number, cube root of a number, fourth root of a number. Okay. Using numerical analysis, pwede nating gawin yun. Okay? Approximate lang. Okay? Given y is equal to f of x, ito yung nire-represent ng graph na ito. Halimbawa, ang required ay y is equal to square root of x. Okay? Ito yun. Y is equal to square root of x. Okay? Say for example, we are required to find the square root of 26. Okay? Ang kailangan lang natin gawin ay mag-assume ng number which is a perfect square na malapit sa 26. Halimbawa, ang value ng x ay 25. Alam natin ang value ay 5. Okay? Ang ibig sabihin, kung ang value ng x ay 25 at exact yung value niyan, itong value ng x ay 25, then yung y ay 5. Okay? At nandito yung hinahanap natin na point, that is 26. Okay. Yung value na ito yung dx, yung difference ng 26 and 25, which is obviously equal to 1. Then, ito naman yung change sa y, which is y2 minus y1. Ang value ng y1 ito, which is 5. Alam natin, ito yun. When x1 is 25, y1 is 5. Okay. Eh, ang hinahanap natin ay square root ng 26 na hindi natin alam. Kung ang value ng square root ng 25 ay 5, y1, 5. Siyempre, alam natin na yung 26, ang square root niyan ay malapit lang rin sa 25. Okay? Yung approximate value, which is delta y, yung true value nung square root ng y, ng x, na 26, ay equal sa y plus, yun, y plus, yung value ng neto, ito kasi yung point, this is delta y. Okay, yan yung true value. Pero hindi natin makukuha eksakto ano yung value ng square root of 26. Pero pwede natin siyang i-approximate. Kung i-approximate natin na yung delta y ay approximately equal to the differential of y, pwede natin masag yung approximate value, which is y plus dy. Ito yung gagamitin natin para ma-solve yung approximate value ng square root of 26. Kaya hindi kailangan eksakto. Sabi nga, ganyan yung sa numerical analysis.
Hindi kailangan exact yung sagot. Approximate value lang. Kaya nagre-require din ito na may solve yung percentage error. Okay? Kaya ang isosolve lang natin, dahil hindi natin ito ma-isosolve yung y plus delta y kasi hindi naman natin alam yung talagang value na ito kasi yan yung square root of 26. Okay. Kaya i-approximate lang natin gamit yung formula y plus dy. Yan yung nakikita natin. Kung ang square root ng 25 ay 5, ito yung y na equal sa 5. Siyempre, yung value ng 26 na malapit lang dito sa 25 ay magkakaroon ng approximate na value 5 plus itong value nito. Instead of using delta y, gagamitin natin is dy na mas madaling masolve using differential. Say y is equal to square root of x. Ano ba yung differential niyan? Differential niyan ay yung derivative nito, which is 1 over twice square root of x multiplied by dx. Ito yung differential. Okay? Differential formula yan para sa square root of x. Okay? Kaya kailangan nating ma-review lang yung formulas ng differential. Okay, galing sa differential calculus. So yun, dx over twice square root of x. If x is 25 for example, yan yung pipiliin nating value ng x na merong perfect square. Okay? Perfect square para mas madali natin makuha yung square root ng 25, which is 5. Yung malapit sa kung ano yung hinahanap natin, y is equal to square root of 26. Okay? Ang value ng 26 ay yun yung value ng x plus dx. Okay? Sabihin kung ang x ay 25, yung sobra dyan, which is 1, yun yung value ng dx. That is 26 minus 25, which is 1. Okay? Kaya yun. Ang gagawin natin, substitute lang natin sa formula ano ang value ng dy. That is 1 over twice square root of 25. 1 over square root ng 25 ay 5. And this is 1 over 10. Say 0.1. Approximately therefore, ang value ng square root of 26 ay equal sa y, which is 5 plus 0.1. Yeah, ang value is 5.1. Approximate lang yung value, hindi siya eksakto. Siyempre may percentage error. Yeah, approximate value ng square root of 26 na nakuha natin through differential ay 5.1. Pwede natin ma-check. 5.1 approximately pag in-square natin yan, dapat mag-equal sa 26. Okay?
26.01. May percentage error siya na 0.01 over 26. Okay. Sabi ko nga, dahil approximate lang yung value, kailangan natin laging i-consider ano yung percentage error. Okay? Ang gagamitin nating formula, the absolute percentage error is equal to yung value ng x2, itong nasolve natin, minus yung una nating na-assume over x2 times 100. Okay? Ano yung value? Una na-solve natin is 26.01 minus, in-assume natin is 25 over 26.01. Okay, multiply ng 100. Kung gusto nating mas precise or mas approximate yung value, ang kailangan lang nating i-produce ay yung value nito para ang makuha nating value ng f of x ay malapit, almost zero yung percentage error. Okay? Mas precise kung mas less yung percentage error. Kaya obligado tayo na i-solve yung absolute error. Okay? That is current approximation minus old approximation over new approximation times 100%. Okay? This is differential as an approximation. Okay. Ito rin ay kaparehas din sa solution kapag ginamit natin yung point is slope form, y minus y1 is equal to m1, x minus x1. Yung value ng y is equal to y1 plus m1, x minus x1. Yun. Ito, derivative naman kasi yung slope ng line is equal to the derivative of y with respect to x at point x1, y1. Okay? Yung parehas rin na value na nagamit natin. Doon sa una, differential yung gamit. Dito, ang ginagamit, derivative. Okay? Yung value ng x minus x1, ito yung dx. Kung ang sinasabi natin ay yung value ng square root ng 26, ang value nito 25. X minus x1 din yun. Kita nyo na parehas rin yung makuha natin sa dyan. Say y is equal to square root of 26. Okay? Kaya in-assume natin na yung x1 ay square root ng 25, which is 5. Kaya yung value, ito yung value ng y1. Sorry. Yung value ng x1 ay 25. Kaya yung value ng y1 ay 5. Ito na yun. Pag sinubstitute natin, ano ang value ng y? y1, 5 plus, okay, ano yung derivative ng y with respect to x?
That is 1 over twice square root of x. Ito yung derivative. Ang differential ito, dx over twice square root of x. Ito yung difference nila sa solution, pero magre-result din sa parehas sa sagot. Okay, ito derivative. That is slope 1 ay sa value ng x1, 1 over 2 times square root of 25, which is 5. Ang sagot din dito is 1 over 10. Square root of 25 is 5 times 2, 10. Okay, ganun din dito. Okay. Kaya pwede mo nang direktang makuha yung sagot. Ito yung differential formulas for the approximate value ng root ng function. Y is equal to y1 is 5 plus m1 is 1 over 10, then x minus x1 is 26 minus 25. Okay, gamit itong point slope form para ma-approximate yung value ng y. Okay, parehas lang yung solution niya. At pwede yung, sabi ko nga, kung gusto yung mas precise yung value, pwede mong ituloy yung solution, may iteration, second iteration ka. Ang i-assume mo naman yung pinakahuling value ng x na in-assume mo na nasolve natin dito when y is equal to 5.1. Pag in-square mo yan, 26.01. Okay, doon ka magsisimula. Substitute mo ulit dito. Okay. Bali itong part na ito yung corrective factor dyan. Okay. Pwede kasing yung x minus x1 mag-negative. Kaya pag sumobra yung value ng y1, i-correct niya, isa-subtract niya. Pag kulang, gaya kanina, square root of 26, 5 lang ito. Mangyayari, mag-a-add pa siya. Kasi dapat lampas sa 5 yung square root of 26. Dahil ang square root ng 25 ay 5. Ang magiging problema lang sa solution sa gaya na ito, kung ang corrective factor masyado ng mataas, okay, itong value, hindi niya na i-correct ito. Sabihin, imbis na lumapit siya sa talagang root ng value ng function, lumalayo siya doon. Kasi hindi niya na i-correct. Halimbawa, kung ang hinahanap natin, y is equal to square root of 30 na. Ang value ng dx, ilan na? 30 minus 25. 5 na yung value. Okay? Kung ikukumpara mo kung ang sinosolve mong square root ay malapit lang dun sa isang perfect na root, mas accurate yung sagot doon. Pero kung masyado na malayo kasi ang value ng dx, sabi ko nga, doon nakabase yung magiging value ng approximate value ng y, kasi y plus dy, and dy is dx over twice square root of x para sa square root. Pwede kang
pwedeng ituloy yung process, paulit-ulit lang. Kaya nga, iteration. Tapos every time na makakuha ka ng value, isasolve lagi yung absolute error, regardless sa sign niya, kaya merong bar sign dito. Pwede kasi yung value ng x1 mas mataas sa x2, magne-negative siya, pero dito absolute error, kaya laging positive. Okay? Kung ang percentage error ay approximately equal to 0 na, yun ang time yan na stop na. Kung hindi mo pa makuha yung approximate value, kapag yung value ng f of x ay almost 0 na rin, yun din yung basihan mo na, stop na. Pwede na yung nakuha mong root na yun. Okay. Then, sa numerical method din, since nag-solve tayo ng percentage error, kino-consider din natin yung pre-specified tolerance. Kasi natin pagbabasihan kung mag-i-stop na ba tayo o kung magtutuloy pa rin. Kapag ang value ng absolute error na complete natin ay equal na o kaya less than sa value ng ES, yan, pwede ka nang mag-stop. Okay? Kung hindi pa namimit ito, let's say ang sinet na percentage error na sa problem na sinasabi niya ay 0.0005. Pag na-meet na yan, di ba, ang dami ng 0. Almost 0 na yung percentage error. Kaya sigurado ka na mas precise na yung value na solve mo. Pwede na mag-stop. Okay? Real roots lang yung pwede natin ma-solve dito. Okay? Yan ang hindi pwedeng mawala kapag nagsasolve tayo ng using numerical analysis. Kasi meron error na napoproduce sa ating solution. Isa sa mga factor na kino-consider natin na nagpo-produce ng error ay yung number ng significant digits or yung pag-round up din ng numbers, may effect din siya sa solution na ginagawa natin. Lalo na kung nag-involve halimbawa ng multiplication as process. Kahit na rounded off yung dalawang numbers na i-multiply natin, meron pa rin siyang round off error na mapoproduce. Okay. Though tapos na natin ito, ngayong araw na ito yung deadline ninyo ng mga activity na binigay ko sa inyo. Okay. Guide nyo pa rin ito sa mga susunod pang pag-aaral natin. Yung mga wala pang access sa personal computers o kaya laptop, kahit hindi pa kayo mag-submit ng project using Excel, kasi doon nyo lang yung pwedeng gawin. Pero yung mga manual computation, dahil ang ginagawa natin, manual yan. Okay? Kung manual natin siyang gagamitin, matrabaho talaga. Numerical method is not an elegant subject. Matrabaho talaga to kung tutusin. Pero kapag na-convert na natin siya sa software, okay, at ang software na gamit nyo nga
ay yung Microsoft Excel. Okay? May basta masunod ng tama yung algorithm, yung mga step-by-step solution, at ma-program ng tama yung mga function, mga formulas dun sa nagagamitin, sigurado magiging madali para sa ating pagproseso. Okay, halimbawa kahit na 20 iterations pa yung magagamit mo using manual sa Excel, saglit lang yun. Pag nasimula mo na unang row, mga formulas, atakin nyo na lang ng pababa yun para masatisfy yung required. Okay? Ito yung formula natin ng Newton's method of approximation. To solve for x of sub n plus 1 is equal to x sub n minus f of function x sub n divided by derivative of function ng x sub n. Okay? Halimbawa kung ang n ay 1, yung sinasolve natin ay x2, that is x1 minus f of x1 over derivative ng function ng derivative ng x sub 1. Okay? Dito sa Newton's method of approximation, required na meron tayong value ng x1. Okay? Ang tanong, paano malalaman ano ba yung value ng x1? Okay? This is the type of solution na bracketed. May bracketing method dito. Ibig sabihin, naka-bracket yung value, may range yung value ng x na kailangan nating magamit. Okay? Kaya kailangan natin mag-assume ng dalawang values ng x. Sa-substitute natin sa value ng f of x. Then, kapag nag-change yung sign from positive to negative o kaya from negative to positive, from x1 equal to let's say 0, then say yung value ng x2 ay 3, kapag nag-change yung sign ng function ng x, ibig sabihin merong root between 1 and 3. Okay? Balikan natin yung example natin kanina. X is equal to square root of 26. Okay? Kailangan mailagay natin siya sa form f of x. Solve for f of x para dito. Kung gagawin nyo lang, yung square root, pag nilipat sa kabila, magiging square, then minus 26. At ang sinasolve natin ay yung value ng f of x equal to 0. At ito yung value kasi ng y. Okay, the roots of this given function, that is when y equals 0. Hinahanap natin values ng x para dyan. Okay, kaya yung f of x, ilagay natin sa ganitong form, x squared minus 26. Okay, then makita natin sa ilalim ng formula, meron derivative. Solve natin yung derivative ng x, which is equal to 2x.
Para masimulan natin, mag-assume ng initial guess natin kung saan tayo magsisimula. Say, pwede tayo mag-assume, say x equals 2. Ano ang value ng f of 2? That is 2 squared minus 26. Sign lang naman kailangan natin, di na yung value. That is 4 minus 26. This is negative. Siyempre, pag in-assume natin f of 3, 3 squared minus 26, negative 17 pa rin negative 17 pa rin. Negative 17 yung makakuha natin, which is still negative pa rin. Walang change sa sign. Negative to negative, kaya palitan natin ito. Ibig sabihin, walang root between 2 and 3. Okay? Taasan natin yung value. Let's say, 6. Palitan natin. Magiging 6. 36 minus 26 is positive. Kaya, there is a root between 2 and 6. Kaya ang pipiliin mong starting value or initial value ng x, which is x1, ay between 2 and 6. Okay? Pwedeng 5, pwedeng 4, pwedeng 3. Tapos, substitute nyo lang yung value para masolve yung value ng x2. Tuloy-tuloy lang hanggang susunod na iteration nyo. Let's say when n is equal to 2, second iteration magiging x raised to x3 sub 3 is equal to x sub 2 minus value ng function ng x sub 2. Okay? Yung masosolve natin dito, yun yung magiging x sub 2 sa sunod na iteration. Okay? Hindi lang isang value ng x1 ang pwede nyong makuha rito. Marami kasing number between 2 and 6. Kahit saan dyan, pwede kayong magsimula. Huwag nyong gayahin o kopyahin yung gawa ng classmate nyo. Kung ano in-assume niya, halimbawa, in-assume niya 3. O i-assume mo naman 4 para maiba naman. Okay? Sigurado, makakuha naman tayong pares na sagot. Okay? Importante, dahil nga naka-bracket, okay, bracketed yung solution, ang value mo lang ay hindi lalayo sa between 2 and 6. Nandun lang siya. Kaya lagi ka merong initial guess. Say when x1 is equal to, let's say 4. Say pwede rin 5. Okay? Say 5. x1 is equal to 5. Kasi between 2 and 6. Pwedeng 3, 4, 5. Pwedeng 2.2, 2.5, 5.2. Kahit may decimal. Any number between 2 and 6. Yun yung initial guess natin. Okay? Value ng x2. Okay? x1. Okay? Sundan natin ito para mas madali na yan. Kahit pa ulit-ulit natin gagawin. Ano yung value ng f of 5? X squared minus 26. 25 minus 21 is negative 1. Then, ano yung derivative? Ang derivative ay 2x, kaya yung f of 5 prime is 2 times 5.
which is 10. Okay? Kaya yung value ng x2 is equal to x sub 2 is equal to 5 minus f of 5 negative 1 over 10. Anong value? 5.1. Okay, kung babalikan nyo yung una nating solution, ito yung unang value rin ng root na nakuha natin, x2, 5.1. Okay? Dito, pwede kang kahit saan ka magsimula na value. Okay? At ilang iterations ang pwede nyo magawa. Paulit-ulit lang. Ganito lang gagawin. Pag nag-assume pa uli ng value ng x, okay? Ito na yung x sub 2. Ang susunod na gagawin, isolve yung absolute error. Ganun din, di ba? Nasolve natin dito 5.1. X sub 2, 5.1 minus 5 over 5 times 100. Okay? So, saan ka nag-end? Ito yung value ng x mo. Magagamit mo yan sa sunod na iteration. X sub 3 na, di ba? That is x2 minus f of x2 over f of x2 prime. Okay? Kapag ang value ng x2 ay 5.1, sabi ko nga, kung gusto niyo pang ituloy yung solution sa nauna kanina, dito na kayo magsimula. Kung programmable yung calculator nyo, pwede nyo nang iset yung formula na ito. Ano yung value? 5.1 minus 5.1 squared minus 26 over 2 times 5.1. Wala akong calculator, compute nyo na lang. Then, sunod ulit, solve yung absolute error x3 minus x2 over x3 times 100. Absolute value lagi para walang negative na percentage error. Ang susunod, x sub 4 is equal to x sub 3 minus hanggang sa masatisfy ninyo kung ano yung required na pre-specified tolerance, yung ES. Kung 0.00005 yung percentage error, yun dapat ang ma-meet. Yung percentage error is almost 0. Pwede na mag-stop. Okay? This is Newton's method of approximation. Sabi nga, mas madali na itong gawin kapag nilagay nyo sa Excel. Ilagay nyo lang sa bawat column. Simula yung x sub 1. Then, ano yung nasa formula? F of x sub 1 over f of x sub 1 prime or derivative. Marami naman ang nakapag-submit through Messenger. Kaya
alam ko naintindihan niyo naman yung na-post ko sa inyo na lesson, gaya rin nito, parehas lang. Okay? Kaya alam ko nagawa niyo na to. Yung susunod na lesson, yung gagawin niyo naman para sa next week, yung kaparehas na solution na ito, secant method naman. Okay. Ito yung algorithm or yung step-by-step solution using secant method. Okay. Ito naman yung formula niya. Okay. Instead na n, small letter I naman yung gamit. I plus 1 is equal to x of I minus f of x of I times difference of x of I minus x of I minus 1 divided by f of x sub I minus x of I minus 1. Okay, dito wala nang kinakailangan na derivative. Okay? Yung sa denominator sa Newton's method, nag-involve ng derivative. Ito wala ng derivative. Functions na lang. Okay? At ito hindi nagre-require ng magkaroon ka ng initial value nito na through bracketing. Okay, this is an open method. Kahit saan ka magsimula, sabihin, siya na mismo yung nag-a-adjust, papalapit sa true value ng root na hinahanap. Halimbawa, pwede ka magsimula rito ng x equal 0. Okay, ito yun. Okay. Sa example natin, maglalagay lang tayo ng initial value saka final value. Okay?
Ang pinakaunang step dito is to choose. We start with iteration yung I equal to 1. Okay? Kapag ginawa natin yun, magagamit na natin yung formula. I plus 1, bali magiging x sub 2, then x sub 1 minus that is 1 minus 1 is 0. X sub 0. Okay. Ito lang yung mga kailangan nating may solve at may substitute. Yung f of x sub 1, f of x, then f of x sub 0. Okay. Pag nagamit na natin to, yun. Nasolve na natin yung x sub 2. Ang susunod na step is to kulang ng step. Bali, number 2 start. Yung initial guess natin. Start with initial guess. Ano yung meron dyan? Yung 0 sa kayo. At yan ay kahit na anong value. Okay. Malapit or malayo man sa root po pwede. Okay. Open naman kasi. Siya mismo yung naglalapit. Pag ginamit na natin yung formula, naglalapit doon sa talagang value. Nag-a-adjust na siya. Pag sinosolve na natin siya gamit ito. Okay. Kapag nakapag-guess na tayo ng initial guess, x sub 0, ito yun. Substitute na natin dito. Then, after na masolve yung x sub 2, solve na natin yung absolute error. Then, for absolute error is equal to x sub 2 minus x sub 1 over. Okay, sa condition na if is less than the pre-specified value, pwede na mag-stop. Kung hindi pa na-meet, mas mataas pa rin yung absolute error kaysa sa pre-specified tolerance. Okay. Balik ka ulit sa balik ka ulit sa number 3. Balik ka ulit sa step 3. Tuloy-tuloy ulit. Hanggang sa hindi mag-stop na. Okay? Kapag na-meet na or na-satisfy na yung pre-specified tolerance.
initial guess naman to. Okay? Kahit saan ka magsimula, kahit na anong value ilagay mo dyan, may initial value na dapat kang ilagay. Kasi yan ang kailangan natin para masolve yung exact 2. Kapag ang iteration ay 1, exact 2 is x sub 1 minus f of x sub 1 multiplied by x sub 1 minus divided by value ng function of x sub 1 minus f of x sub 0. Meaning 3 x sub 1. Ano yung value? 6 minus, sabi nga, gaya ng sa numerical, sa Newton's method of approximation, ito pa rin yung corrective factor. Halimbawa, nilagay mo rito ay dito, nilagay mo ay 3. Di ba? Minus yan. Sigurado ito magne-negative kasi kulang yung value ng 3. Siya yung mismo nag-a-adjust papalapit sa true value. Sigurado magiging negative yung value. Pag ito, 6. Di ba? Yung nakuha natin sagot kanina is 5.1 initial. Ibig sabihin, mas mababa pa dun yung value. Ito, magiging positive naman yung value na ito. Kasi babawasan niya yung 6 para lumapit dun sa talagang root na hinahanap natin. Approximately. Ano yung value ng f of x sub 1? Yan yung x squared. Value ng f x sub 1 is x squared minus 26. Okay? Ang initial value is 6 minus 26. 36 minus 26, 10. Then f of x sub 0. Ano yung x sub 0? 3. 3 squared minus 26, negative 70. Ano pa yung kailangan natin? Yung value na x1 minus x0, 6 minus 3. Okay, substitute lang. Kaya, etong formula na ito, pwede rin natin ipasok sa Excel para sa paulit-ulit nating pagsasolve ng mga susunod pang mga values. X sub 3, x sub 4. Okay? Pag naka-program na siya, madali na yung pagsasolve sa Excel. Pero sa manual, ito, obligado ka mag-compute pa isa-isa sa bawat value ng x sub 1, x sub 2, x sub 3. Kaya palitan natin ang x sub 1 ay 6 minus f of x sub 1, ito 10 times 6 minus 3, then 10 minus negative 17. 6 minus 3 is 3 times 10, 30. Minus minus. Magsasubtract siya. 30 over 27 divided by 3, 10 over 9. Pero i-compute yung value ng x2.
makita nyo nabuwasan yung 6. Less than 6 na yung value. Walang calculator. Yan yung value ng x2. Na-compute natin. Then susunod na iteration, iteration 2, magiging formula natin f of x of 2 times x of 2. Gagamit pa rin natin yung unang value nito.
x2 ang na-expect natin maging sagot kung pagbabasihan natin solution natin kanina is 5.1. Kaya yung nakuha natin kanina 4.888 lang eh. Kaya ano yung na-expect natin? Dapat itong value na ito maging plus. Ito yan, 23.9012. Ito magiging negative. Kaya ito nasa ilalim, positive pa rin yan. Kaya negative sa negative magiging positive. Ibig sabihin, yung 4.888 ay kulang pa, kaya ina-adjust niya yung value para maging umabot siya sa 5. Papalapit dun sa nearest root na hinahanap natin. Okay? Yung nakalimutan natin sa step kanina ay yung pagkuha ng percentage error. Okay? Nakalimutan gawin. Absolute error ng una kanina is x2. Inasolve natin ng 4.888 minus initial 6 over 4. Pag i-compute nyo ito, negative ito. Pero dahil absolute yung kailangan, yan, positive pa rin ito. Pag nasolve nyo yung x3 dito, yung susunod na EA, x3 minus x2 over x3. Kaya na magtuloy ko anong value na makuha natin. Okay, dapat papalapit siya dun sa true value. Okay. This is second method. Hindi nagre-require ng differentiation. Kaya mas madali para sa atin kasi functions na lang yung kailangan natin solve. Wala nang differentiation. Halimbawa, yung function nag-involve ng mahirap na i-differentiate na function. Okay, magkakaroon ng problema. Okay. Laging i-consider natin, ito yung corrective factor. Siya yung nagko-correct para yung value na initially na nako-compute natin ay lumapit dun sa required na real roots. Okay. Okay, ito na yung ating lesson ngayon. Kaya yung susunod na activity ninyo ipopost ko mamaya para for submission naman next week, next Friday. Manual lang ulit kung hindi pa wala pang access sa computer, hindi pa makapag-Excel. Okay? Pero mas sigurado ako na mas magiging interesting para sa inyo ito kapag nagagawa nyo na sa Excel. Sa Excel kasi maraming pwedeng magawa. May mga formulas na doon. At pwede kayong gumawa ng sariling formula. Kaya gaya ng example ninyo, sa exam ninyo, kung saan gumawa kayo ng
ng payroll ng ilang tao, given yung mga condition, yung susweldohin nila kasama yung OT, may overtime pay, saka may bonus dahil sales, nasa sales yung company, okay, binibigay incentive yung mga empleyado, okay, nakatabulate na. Excel ang ginagamit doon. Okay, kung gagamitin yung mano-mano, napakatagal gawin yung payroll ng mga tao, lalo na kung napakarami. Okay, pero using Excel, yun, mas magiging madali. At magagamit niyo rin yan sa sunod pa nating pag-aaral. Okay, sa iba pang application ng numerical analysis. Susunod ay yung pagkuha ng roots ng non-linear na functions, pagkuha ng roots ng polynomials. Then susunod, pwede rin i-apply yung solution ng linear equation. Then yung mga matrices, determinants, inverse matrix, nasa Excel lahat yun. Mas magiging madali na rin yung solution using Excel. Sabi nga, most of the problems sa math, sa engineering and sciences ay kadalasang sinosolve using numerical analysis. Hindi siya ganun ka-elegante sa analytical solutions, pero mas ito yung ginagamit. Okay? Kung paano nagsosolve para sa atin yung calculator natin, yung nasa loob niyan ng kanyang program ay itong numerical analysis. Okay, till next week. Try kong i-save ulit ito sa phone ko. Then upload ko na lang ulit sa YouTube para pwede nyong ma-view at anytime na gusto nyo. Okay.